What's up guys? Chongix Moto here. So sa araw na ito, i-review natin itong isang motor from Yamaha, ang Aerox 155 S Doxou version. So unang kita nyo pa lang guys, makikilala na nyo itong motor na to kasi isa na siguro ito sa mga naghaharing scooter na 150cc sa daan. Pag-uusapan natin ngayon ang specs at mga parts and functions ng motor na to. So this is Yamaha Aerox S Doxou version. Ang motor na to guys ay powered by 155cc engine, single cylinder, 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, liquid cooled engine, fuel injection na nagproduce ng 14.7 horsepower at 8,000 RPM and 13.8 Nm of torque at 6,250 RPM. Ang motor nito guys ay nagtitimbang ng 118 kg at may fuel tank capacity na 4.6 liters. Dual telescopic fork sa harap, single disc brake, anti-lock braking system, at may wheel size na 110/80, 14 inches. Sa likod naman, dual shock, mechanical drum brake, at may wheel size na 140/70, 14 inches. Full LED tail light and signal light and full LED na rin sa harap. Sa itaas guys, makikita natin ang high beam, low beam, signal light, busina, at yung full digital display screen. So kikita yung fuel indicator, odometer, speedometer, time, saka yung RPM. Sa ilalim naman guys, makikita natin yung wireless key indicator, high beam, ABS, check engine, temperature, stop and start system. Sa kanan naman guys, makikita natin yung switch ng stop and start system, park light, at saka yung quick start button. So dito sa center guys, may makikita kayong button. So pag i-press mo to, makikita mo yung average kilometer per liter, at saka yung consumption, at saka yung voltage, at yung total mileage travel. So ang motor na to guys ay meron na rin itong side stand sensor. So pag hindi naka-fold yung motor mo, Wait a minute, hindi ito mag-start. So for security ng rider. So bago mo i-on guys, dapat naka-fold mo na itong side stand. Isa pang feature ng motor na to guys is pag nag-o-on ka, dapat
press yung brake sa harap, ito. Tapos, press yung quick start. So, kung makikita nyo guys, ito yung wala ng ignition key yung version ng Aerox. So, para ma-on to guys, dapat yung key is malapit lang sa motor. So, press mo lang to pag nag-click, tapos turn para ma-open. Turn mo ulit para ma-on na yung motor. Para ma-access naman at ma-open yung fuel tank at seat guys, dapat ang switch nito ay naka-point sa open. Tapos press mo yung seat. Sa U-box niya guys, kakasya dito isang full face helmet. Wow! Pag nag-open naman ng fuel tank guys, press na lang natin to fuel na button. Yan. So, automatic na open guys. So, hindi mo na kailangan bumaba sa motor pag naggasolina. Ang battery ng motor na to guys ay makikita sa side, sa part ng motor na to, at sa ilalim ng seat guys, pwede nyong lagyan ng document organizer. So meron siyang lagayan dito. So lagay nyo dito yung mga license nyo or mga ORCR ng motor mo. Dito sa part na to ay meron din siyang maliit na compartment kung saan pwede nyo i-charge yung mga cellphone nyo. That's it guys, tapos na nating reviewin ng motor na to, ang Yamaha Aerox 155 S Doxou version. At bago ang lahat guys, paki-subscribe naman dyan. Please subscribe to our YouTube channel, Jungix Moto, para naman madagdagan yung subscribers natin guys, at maging updated ka na rin sa mga future reviews natin sa mga motor. That's all for today. See you sa ating next vlog. Salamat!